Ngayong araw naman, lumipad tayo papuntang Europe sa Belgium. So join me as we prepare a very napaka-social may napaka pa na recipe. Social na social talaga to. A waffle made from scratch. And hindi basta-basta waffle because in Belgium, we call this Liège Belgian waffle. Diba? Tama ba ang pronunciation ko? It doesn't matter kahit i-bash nyo ko, basta social pakinggan. Ulitin natin. Liège Belgian waffles. Diba? So mag-impake ka na and let's fly to Belgium! Napakadaling gawin ito. Ganong kadali, para ka lang nag-mix ng cake. Actually, bakit ba naging iba yung waffle na yan? Anong pinagkaiba niyan, chef, dun sa ginagawa ko sa umaga na nilalagyan ko ng butter or dun sa ino-order ko sa sikat na pancake waffle restaurant? An ordinary American waffle is made by preparing a plain batter. Pinapaalsa siya gamit ang baking powder and or baking soda. Ito namang Liège waffle, dahil nga ang Belgium ay katabi lang ng France. O di ba, puro social na mga lugar ang pinag-uusapan natin at pupuntahan natin. This waffle, ang kanyang batter, is inspired by the brioche, the rich butter bread ng mga Frances. O di ba, bongga. So, mapapansin mo, ang dami-daming butter and the recipe is leavened or pinapaalsa gamit ang yeast instead of baking powder and or baking soda. So, yun lang. The ingredients, yun pa rin. You have your all-purpose flour, you have your eggs, napaus na tuloy sa pagpapasosyal, ulit. You have your flour, you have your eggs, organic pa po yan, charot. Your brown sugar, bakit brown sugar? Para brownish, mas kulay sosyal, o di ba? Lots of butter. This is salted butter. If you are using unsalted butter, lagyan mo ng konting asin, just a pinch of salt. This is water, yeast, and eto na. Uunahan ko na kayo ha, baka sabihin nyo, pinapahirapan ko kayo. Ang isa sa mga sikreto ng Belgian waffle or this Liège waffle is the pearl sugar. Ito po yung pearl sugar. Anong pinagkaiba niyan? Asukal din lang po ito. As in, asukal lang talaga. Parang pearls lang, o di ba? Pero para sa akin, parang diamonds siya. Para siyang hindi pearls. O di ba? Ganyan. Parang bitak-bitak na asukal. Ay, saan naman po nabibili yan? Ang pagkakaalam ko po, imported po ito galing Belgium. Imported? Asukal? Yung asukal nanggagaling pa ng Belgium? Ang social naman yan, social po talaga to. Di ba kanina ko pa nga sinasabi, siguro nakaka 15 times na ako nagbabanggit ng social. Saan ko naman bibilihin yan? Kailangan pa ba ako magpabili sa Belgium? Don't worry. You can get pearl sugar from Puratos, Philippines. O ipapapost ko dito sa video or ilalagay ko sa caption ang link ng Puratos, Philippines. Kasi sila ay distributor ng mga Belgian products, bakery products here in the Philippines. You can buy this there. Paano, chef? Nasa supermarket na ako ngayon. Excited na talaga akong gumawa niyan kasi habang nagsusupermarket ako, pinapanood ko yung video mo. Di I love you, thank you, kahit nasan ka, para magkasama tayo. Ang pwede mong bilhin is, alam mo yung asukal na parang mga square, meron na nun sa supermarket na kabote, yung ginagamit sa tsaa, yung pag-social na mga tea parties, you can use that, medyo bitak-bitakin mo na lang. Okay? So, yun yung mga options ninyo. Alright? So, iyan lang. Napakasimple. Simulan na natin. Feeling ko ang dami kong sinasabi. So, you can use a mixer.
This is a mixer. I'm going to put my flour into the mixer. And I'm also going to put in the eggs, the brown sugar, the yeast, and the water. Ganyan lang. Kung wala ka namang mixer, pwede namang halu-haluin mo lang using a wooden spoon. Or pwede ka din naman magpabili ng pink na mixer. So you're just going to beat this until it forms into a smooth dough. Kagaya nito. So pag naging smooth na yung dough, ayan, naging parang tinapay na. O, di ba? Like a bread. Parang bread dough, pero malambot po yan and malagkit. Talagang ganun. Ilagay mo na yung butter. Ang daming butter. Isa po ito sa mga secrets. Talagang pasasarapin yan yung waffles mo. Trust me. Lagay mo na yan. And then, you just keep on beating this hanggang mag-incorporate yung butter dun sa dough. Ganun lang kasimple. Oh, ayan. Nawala na yung butter. Nag-incorporate na siya sa dough. I'm just going to scrape the sides of my mixing bowl. Malambot po siya. Talagang sticky yan, ha? Ganyan po talaga ang texture niya. Parang expert. Siyempre, sa ilang beses kong dinevelop at tinest yan, parang expert na ako sa paggawa nito. Pero sa totoo lang, hindi ko naman po natutunan to sa Belgium. Nagtanong-tanong lang ako at nanood ako sa mga nagtitinda ng waffles doon sa kalsada. Na-curious talaga ako. Kasi di ba tayo, ang ginagamit natin, butter, malabnaw. Sa kanila malapot, parang tinapay na nilalagay dun sa mainit na, ano nga yun, waffle maker. Oh, so ito na yon. Nung dinevelop ko to, I know na talagang authentic. So, pag naging ganito na yan, parang dough, the next step is, ilagay mo na yung pearl sugar. Put the pearl sugar, and then just mix it hanggang kumalat yung pearl sugar mo. Okay, ayan. Pag kumalat na yung pearl sugar, wag mo naman masyadong haluin, baka mabasag. So, easy ka lang. Meron ako ditong sheet pan na may, ano nga to? Cling wrap or plastic wrap. I-divide ko na yan. Siyempre, scrape mo muna to. Scrape the sides. And then, it's very, very simple. I'm just going to divide this. I'm using a large ice cream scooper. This is a 3 ounces ice cream scooper. And then, ayan, lagay mo lang na ganyan. Oh, di ba? Isn't it bongga? It is. Oh, meron na akong sagot doon sa tanong ko. Isn't it bongga? It is. It's definitely bongga. O, di ba? Nakakaangat-angat na ako. Mapapansin niyo, yung mixer ko naging pink na. Dati white lang. And yung mga mixing bowl ko naging copper. Dati plastic lang. Parang friends lang yan. Kailangan yung mga plastic. Ulit nga, natawa agad ako sa sarili ko. Parang friends lang yan. Kailangan yung mga plastic. Hindi mo palaging dinidisplay. Diba? Friends pa rin kayo, pero wag mo sila masyadong i-display. Kaya, tinago ko muna yung mga plastic bowls. Pinaltang ko nung matibay. And then, pwede ko na po bang iluto yan? Easy ka lang. May waffle maker ka pa. So, kailangan ipahinga mo muna to ng mga 30 minutes up to an hour. Para kung wala kang waffle maker, makatakbo ka man lang sa department store para bumili ko. Ayoko po lumabas. Umu-order lang po ako online. 2 days pa po, no problem. I-plastic wrap mo, ipasok mo sa freezer. So, ilan ang nagawa natin? 12. And mukhang meron pa ako ditong pangtikim. Kakagawa pa ako ng maliit. Oh, ayan. So, I'm going to cover this with cling wrap.
Ayan. Okay. And then, wala akong waffle maker, kunwari. So, pupunta muna ako sa Rustans. Ganon! Waffle maker, dadayo ka pa sa Rustans. Nagpapasosyal nga po ako today. Joke lang. Pero may waffle maker ako. Kukunin ko yung waffle maker kung madumi, lilinisin ko. So, I have 30 minutes to rest this inside the fridge. Yun naman po ay kung medyo atat ka. Kung hindi ka naman atat, resting this for around 2 hours will give you better results. Overnight will give you ultimate results. So, i-ref natin to around 30 minutes dahil atat po ako today. And balikan natin at isa lang natin sa ating waffle maker. So, after around 30 minutes or inabot din ng mga isang oras sa ref ito, ready na tayo magluto. I have here my waffle maker. Inisprayan ko lang na non-stick baking spray. Wala po ako niyan. Pahiram mo lang ng mantika or ng melted butter. And then the next step is, ayan, ito lang. Bilugin mo lang ng konti. Konti lang. Lagay mo dyan. Actually, kahit anong klaseng waffle machine po, pwede ito. Pwede ko bang balutin yung hotdog dyan? Pwede. And then, i-press mo lang. Hintayin mo mag-green. Pero ako kahit mag-green, niluluto ko pa ng mga 30 to 60 seconds because I like it medyo tostado on the outside. Okay, let's check. Ayan o, makikita mo yung labas niya, how crusty it is. Kung gusto mo naman mas malaki, pwedeng bigger ice cream scooper ang gamitin mo. Gusto ko pa siyang tostahin ng konti pa. Okay, ayan. See, na parang nagka-caramelize yung labas. That is the characteristic of a beautifully made Belgian waffle. Parang nag-crack crust yung labas. And then, niyan ko lang ng butter. And hindi po talaga sila pantay-pantay. Yung kanilang laki, talagang ganyan, handmade. And then press. Yung aking waffle maker ay makikita nyo naman, medyo pa-retire na. Okay? Yan ang aking nag-iisang waffle maker. O, diba? Malay mo may mag-sponsor. Charot lang. Binunot ko na ang aking waffle maker because naluto ko na lahat yan. Meron pa akong isa doon, pantikler. Ay, yan. Yan, bongga talaga. And, papa-picture po muna ako. So, of course, marami kang pwedeng gawin dyan. Para bang nasa Belgium lang o pwede mo lagyan ng whipped cream on top. Ano pa ba? Eto, meron ako dito mga iba-ibang kung ano-ano na pwede mong ilagay. O, whipped cream. Pwede mong lagyan niya ng strawberries. Nako, kinulang na ako sa whipped cream. O yan na, ganyan na lang. Hiniram ko lang naman po kasi to. Hindi naman po ako magtitinda. Strawberries. Malinis po ang kamay ko, ha. At saka hindi naman po ako magtitinda. Personal consumption. Personal consumption po ito. Pwede mo lagyan ng almonds on top. Ito, pwede mo lagyan ng almonds na ganyan. And you can even put chocolate sauce. You can drizzle it with chocolate sauce. So basically, ang dami-dami mong pwedeng gawin. Ang dami-dami mong pwedeng ilagay sa ibabaw nitong mga waffles mo. Drizzle chocolate sauce. Etong plain waffle mo, pwede mong lagyan ng chocolate na ganyan. Caramel sauce. O chocolate chips.
powdered sugar, at kung ano-ano pa na pwede mong ilagay sa ibabaw. And of course, para kainin yan ako, parang sa Belgium, kinakamay ko po yan na ganon. Gawin natin. Let's try it. Ayan o, natutunaw-tunaw ang whipped cream. Ah. Superb. Delish! Narinig mo yung malutong? That is because of the pearl sugar. Para ako nasa Belgium. My gosh. And if you look at the inside, moist pa po ang loob. Very moist. What are you waiting for? Nasa Belgium pa po ako. Come and join me. Gumawa ka na nitong bonggang-bongga and super sauce Liège Belgian waffles. Okay lang yan. Nasa Belgium nga tayo. Ano ba? Naglalakad tayo sa Belgium. Kumakain tayo ng waffles. Kaya may whipped cream on the fez. I'm going to see you all soon in Belgium.